Ito sa isa na. Kamusta anong ginawa mo ngayon maghapon? May tinuruan po. Ay, may tinuruan ka? Ano tinuruan mo? Sino tinuruan mo? Yung kapitbahay po namin dati. Oh, anong itinuro mo sa kanya? Yung module po. Hala, magaling na pala to si Samantha. Naturo na. Module ka? Tumulong na ako, mama. Hindi na mapangan kapag gawa. Wala nakuha. Nahihirapan. Pero alam mo yung ano, naturuan mo siya. Opo. Ayun, nag-aano na pati si Samantha. Magaling na siyang sumagot na eh. Dapat damit ay. Dati, mahihain. Sinabihan ko kaya, sabi ko, pag may tao, alisin yung hiya sa dalaga. Nawala na po yung hiya ko. nawala na yung hiya mo? Malakas na pag... Mga kalingap, at today po, nandito po tayo kila Samantha. Idala po kami mga pasalubong para sa mga bata. Dito na po yung bahay nila Samantha. Parang walang tao po ah. Sarado. Tao po! Ganda po ng bahay oh. Nagawa po yan ni Kalingap Rab. Ah, may mga tsinelas oh. Tao po! Tao po! Tao po! Ito po yung bahay na pinagawa ni Kalingap Rab. Ay, andito si nanay. Nanay. Mano po. Ay, magkumano ni nanay. Asan po sila, Samantha? Ay, tay, pasensya na po namin. Yan tayo, bukar. Kamusta naman po siya? Buti, hindi naman siya yung ibang bata na nambabato. Mabait naman si Jan. Oh, very good naman si Jan. Mamaya, bubuksan natin yung mga pasalubong ko sa inyo, ha? Mamaya tabot makikita ko sa video ay. Macho pala si tatay. Walang damit. Nasabi dito sa sosa. Si Jan po mga kalingap. Gwapong bata sana ito. Sayang ang Calvin. Pero yan ang binigay ni Lord ay. Yun, wala tayong magagawa po ay. Pero pasalamatan pa rin natin. Blessing po yan ay. Pasalamatan natin kasi blessing niya ng Panginoon. Siya po. At saka mabait naman siya. Mabait po siya. Mabait naman si Hindi na siya Jan. nananakit po ay. Madrive ka to eh. Siguro pag nanakit siya, pinapalo nyo eh. Ay, takot po ito. Oo. Mahirap po pag wala siyang kakatakutan. Oo, tama naman yun. Ah, Hindi makokontrol, ano? pero mahirap pong paluin siya. Sa, ganyan na nga, papaluin pa. Ay, hindi na. Pero natuto naman siya, ang mga bata pa. Uy, ito na ito. Ayun o. Oh. Naka-video ka pa dito yun. Harap ka sa ano. Naka-video si Jan. Pogi ni si. Buksan natin to para sa inyo to ha, mga bata. Abangan mo kami. Abangan ko muna. Oy, kumusta? Bless ka, magmano ka no, Wilin. God bless. Kumusta ka na? Nandun na po kasi abuhay namin po. Salamat po sa Diyos. Amen. Nagupit ka na naman ata ng ano, ng bangs mo. Sino nagupit ng bangs mo? Mama ko po. Oh, si mama mo. Baka ikaw lang ang nagupit niyan. Di, nakutak po. Bawal pang mag-ano ha, bata, magjowa. Baka din ako ito. Ha? Baka na po yun ha. Pan. Electric pan. Bawal pang magjowa ha. Baka na ko sa gilas. Wala kang tsinelas? Wala na. Ay, wala na. Pagkala na lang namin. Bago pa. Put-put na ay. Put na no. Bago pa daw oh. Oh. Ayan po. May mga pasalubong kami sa iyo. Ay, may sugat. Hello, Samantha. Kamusta ka na, Samantha? Okay lang po. Parang ang lulusog na ng anak nyo na. Ano? Tay. Malalaki pa po sa akin baga. Malakas din atang kumain ay ano. Ako lang po ang pinakapayat. Oo. Kamusta man ito si papa mo? Okay lang po. Masipag man si papa mo? Opo. Araw-araw siya nag-aano at trabaho. Opo. Si nanay din, araw-araw din. Okay na. Kamusta ang bakasyon?
Okay lang po. Malapit na ang pasukan. Anak, napasok na Uy. ako. Ay, mapasok ka na? Ulo. Paano, Tunay? Mapasok na daw ito. Huwag, ha? Hindi na ako babulog na. Oh, dapat maturo-turuan din siya kahit dito lang. Ano, Tay? Tinuturuan mo po yan. Asa po si anak mo? Hindi mo sama. Nasa bahay. Harap kami to sana dito bahay. Saan kayo galing? Miss ko na si Kuya Rap ito ay. Amis mo na si Kuya Rab. Iyo po. Namimiss mo na. Iyo. Busy Sama man. mo dito ha. Oo, busy kasi yun. Madami pang tinutulungan. Ikaw, kumusta na? Pero na po. Mapasok ka na? Excited ka na magpasok? Opo. Oo. Ayan, no, buksan nyo ito, Noelin, no? Kasi Gom, bubiti ka Gom. Tayo lang din Pasalubong sa mga bata. Sino nga bukas? Ikaw na. Kaya mo magbukas? Oo. Hati-hati kayong tatlo, ha? Gurutan na. Tayo lang. Wala na kasi si Kuya ko ay. Parang ano ngayon si... Si Maricar. Blooming si Ate Maricar po ah. Sino po? Si asawa niya po, Blooming? Blooming si Ate Maricar. Uy. Oo. Dami pa ah. Sige, tingnan nyo, ano. Tingnan mo, ano. Tabangan mo kami dito ha. Oo. Gutom ka na, Tililin. O, yan na. Yan. Lubas mo dyan, may salamisa. Ayan na po. Na ako ah. Nabilis na. Sa mga bata. Daan na ako ha. Sabi ko ha. Kailan ang birthday mo? Ang tanong. Wala na ako lobong 20. Oo, kailan ang birthday mo ba? Nabilis na po. October pa. October pa. Nabilis na ako 20. Ayan. O, sige na, tikman nyo na yan, ano. Bigyan nyo na yan ng merienda. Tay, meriendahan ba? Uy. May hindahan ito oh. Oh, may Sukal oh. may kape. Kape. Wow, my God, gatos po! Gatos pa si Malta. Oo. Malta talaga di ID na. Oo, lahat kayo pantay-pantay Mahal mo lang. ako, mahal mo ako. Oo. Bilang mga Ang dami, kapatid. Bilang mga kapatid. Yan po yung ano sila, oh. Mama, may bangka ito? May bangka kayo? Meron yung papel ba? Anong kapil? Papel. Ang inis yun. Sige, nabigyan na natin si Sijan na yan, no? Yung sisto ba yan? Sisto, yung okay. Pwede na kaya na ng ano natin, munting channel, oh. Oo, bay na bukas. Sige, marunong niya si papa mo. Ganda kapay namin, ganda. Salamat po ganda. Hanggang sa dos. Ayun, Ito tayo sa harong. Baka lang ako yung Ate. Ayan. Sigurado magiging happy kayo dyan. Sila na ito, bay ko. Ang gusto ni Lulu. Sino ang sira na yung bike ni Samantha? Ito naman po sa ulo ko. Kun pa po. Sa tayo na bike, kundo ano ba yan? Ayan na. Ayan na. Wala lang yung bula sila. Si Bula. Nagkakat kasi si Bula yan ay. Nagkakat ni ipon niya. Tapos na. Ito. Bigay niya. Iya. Ano, wala na yung bola? Wala na. Sanda naman natin si Bula. Masarap man yan, masarap. Masarap man ano? Noelin. Makain akong kuwatan ha. So, ang dami nito bilin tayo, ano? Yung anak ko. Para pag di mo nasunod, papagalitan ka nito. Matibay po mo yan si Ate Lilin. Nababakalan ako yung tulutan. Turutot, malayo pa ang ano, bagong taon. Uy, Bibi, nakatalikod ka man. Sa, ano? Hindi. Ma, may ibo na baga ko. Dito ka Samantha magano, Punta magharap. ka dito sa ibo ko ha. Punta ka dito ha. Kamong gabos sa ibo Kailan? ko. Sa ibo ko. Sa Dibu. O kailan ba ang Dibu? Talikod, harap ka naman. Oh. Ano ka man yan eh? Dasig ka daw, sabi ni Samantha. Asan ako? Lapit na. Unahan mo? Parang naging ano si... Ito, sa babag. Ito sa isa na. Kamusta anong ginawa mo ngayon maghapon? Ito yung nalabas
May tinuruan po. Ay, may tinuruan ka? Ano tinuruan mo? Sino tinuruan mo? Yung kapitbahay po namin dati. Hindi man, Oh, anong itinuro mo sa kanya? Yung module po. Hala, magaling na pala to si Samantha. Naturo na. Module ka? Hindi na ako, mama. Hindi na mapangang paggawa. Wala na ako, ha? Nahihirapan. Pero alam mo yung ano, naturuan mo siya. Opo. Ayun, nag-aano na pati si Samantha. Magaling na siyang sumagot na eh. Wala pa akong damit ay. Dati, Kasi mahihain. Sinabihan ko kaya, sabi ko, pag may tao, alisin yung hiya, padalaga na. Nawala na po yung hiya ko. nawala na yung hiya mo? Malakas na pag nagsasalita na. Naluluha-luha tuloy ako ha. Natutuwa ako kasi hindi ka na nahihiya. Pabin. Ano, sipa. Pabin. Punta na muna po ako Ay, doon sige sa- tayo. Oo, sige tayo. Kabulakog na yung isa. Sinamay kasi dalaga na. Makuligo na daw ako, babaw na daw ako. Punas ka ng ano at pinagpapawisan ka oh. Mama ko basa. Grabe magandang ano siguro sa prayer din ay kasi pinagpipray baga siya namin every mag ano laging sa Lord ba yung papuri. Mabakalan kayo sa ipinabin. Sa Allah. Siguro dinadalangin din yun sama din ng prayer namin. Ito okay na sa Samantha. Agin. Isa lang. Bawal magbabata ka lang kaya. Bawal ba ang jowa no? Kakawat lang ako. Palawat yun. Ikaw majowa ka pa o ano? Majowa ka na? Hindi pa po. Bakit? Katapos muna po pag-i-school. Ayan. Ko na. Akin kasi pa pala sa yun. Kasi po, bata pa po. All pa Oo. bata. Ilang taong ka na ba? Pa lang ako ma. 14. Kakawit ko no. Kasi pa pala kakawit sinda. 14 ka na? Opo. Ang bata pa. Ito na oh. Ano ito? Kaya pala kakawit. Una sana yung ano mo, iniinom mo. Bante ni Papa. Kakawit. Sige, nakain ka na dyan kahit anong gusto mo dyan. Kakawit sa mga akin. Ito ba ka? Ito pa ito sa ano sa diin. Kamusta naman yung tinuruan mo? Okay lang po. Na alam na hindi siya marunong. Kung bula, isa lang. Meron nung man po. Marunong man. Kapag may ano. Ano yung tinuro mo sa kanya? Bula. Yung pong module. Module. Anong subject yun? English po. Ay, galing naman ni ano Daka mo po Samantha, kang no? tugtugan. Medyo. Kang samuya. Sukikir. Meron Wala. din. May TV kayo. Sa akin, itong TV. Ay, nire-recommend TV. Meron doon kaso sira din. Ayos na lang sa dait. Ayos ha. Oo. Pag-pray natin. Marunong ka bang mag-pray? Gusto mo po si Maynay. Do itong akin nagkabil. Sino yun? Di ko kilala. Maynay baga. Maynay? Maynay. Di ba, Maynay? Mm-mm. Alala, itong akin baga nagkabil. Bata mo yun? Palalatan. Oo. Sa bawat ate mo. Ikaw sabihin mo, bawal pang magbata. Opo. Ano sasabihin mo dito kay ano? Mahal pa yung mga bata. Ha? Baka ngayon. Baka na. Piti. Pakawat ko lang sila. Hmm. Yan, sila. Kaibigan. Kaibigan lang. Ikaw may mga kaibigan ka na. Opo. Di pwedeng pisa si Nang Dami kang kaibigan. Kasi nga, pisa mo, ganitan. Iba ba rin? Si Kuya Rab. Mismo na. Si Kuya Rab, mismo na si Kuya Rab. Opo. Mas ko na din ay. Mismo na. Na-miss mo na din. Nga maiyo. Pogi si ano. Pugi ito. Bagal ito ay. Ano mo, bata mo si Kuya Rab? Tito ko na lang ito. Ha? Tito ko po ito. Tito mo? Nakakawat kami ito. Mula dyan oh. Sabi mo, bata mo dati. Ibig dyan mo. Ano, sayo ako dyan. Matataba na po sila mga kalinga po. Saan nag-aaral? Sa kalasigasan po. Nagasigasan. Anong grade niya na? Yan po. Grade 6? Opo. Ikaw high school ka na ano? Opo. Anong grade mo na nga? Grade Yung sa bulo. Yan, wala ganyan po. Grade? Grade 8 ka na? Opo. Grade 8 na ito si ano? Tapos wala naman ako sa Nag-i-improve na yung ano ni Samantha. Tuloy lang natin ipag-pray.
Masaya ka man na nandito kami. Opo. Happy man. Ikaw, masaya ka man na nagdalaw kami. Masaya ka man. Masaya ka man nagdalaw kami sa inyo. Babaeng anak mo, bakang lalaki. Babae. Ha? Masaya ka daw. Pagdalaw daw nila dito. Sa bahay. Masaya. Masaya ka daw. Yun. Happy din kami nakita namin kayo ulit. May abo ko eh. Malakit ang bulong. May ubo ka. Makalam akong bulong ha. Mag-inom ka lang ng maligamgam. Ano bula? May kamay tanog. Ano ba? Bula, madaming request si mga kanya. Tanog! Isa Oo. lang. Ito, happy ka ba dyan sa dala-dala ko? Bakalan mataga, bakalan kayo nubo ba? Ito mo. Ibo na ko ha? Matagal pa. Nay, kamusta na, Nay? Kamusta na po ikaw? Okay lang. Okay ka lang? Pagod sa trabaho. Pagod ka lang sa trabaho. Kanina pa kami dyan. Kanina pa kami tanghali. Inabot kami maghapon at madaming bunga. Di mas, pag madaming bunga, madaming kita din. Oo. Hati-hati sa Ay, parano kita. yan? Kaming apat na Kasi si anak yan. sama-sama. Kasi si Agum yung kuya Ibin. Sa kanila. Nakula si Agum. Ang pinakagum. Ayun, samanta, andyan, enjoyin mo na yan, ha? Ano ka lang, alam mo, mag-pray ka, nagpe-pray ka. Opo. Paano mag-pray? Ganyan po. Nagkaano ka? Ba't tumutulog po palagi-lagi? Anong sinasabi mo sa pag-pray? Kasi ko itong lalaki, akin mo po. Salamat po. Nagpapasalamat ka? Opo. Ano pa? Kasi meron na po kaming bahay. Ganda. Ano pa? Yung sinasabi mo kay Lord? Hindi po kami nakahiwalay pong pamilya. Ayun yung pinapray mo? Opo. Talagang na si Samantha, magaling na siya magsagot. Grabe, happy kami. Happy tayo dyan. Happier, kasi ang galing-galing na ni Samantha, mga kalingap. Good news to. Good news. Na siya na, magaling na siyang kausapin. Hindi kagaya nung dati. Nahihiya sa mga tao. Ngayon, hindi ka na nahihiya sa akin. Hindi na po. Kasi ipit mo, tudong sa bala. Tama yan, huwag ka nang mahiya. Kasi, naman, kailangan mo nang mag-improve kasi dalaga ka na. Di ba? Dalaga ka na, kaya ka na, hindi ka na dapat mahiya. Yan, tuloy lang. Kamusta na yun? Nakakasimba tayo ng linggo, Bihira lang makapunta kasi nga, pag mayroon pang gastos. Lalo. Na lang, Nay, na lang kami ng Bible study dito kapag siya, Nay. Tama ako sa inyo po nga rin. Masama ka na. Eskwela ko doon. Sige, pwede naman. Sa sunod na lang. Ano lang mama, sa Pasko. Kapunta kami doon ha. Oo, sa Pasko. Welcome doon. Handa doon, kamo. Yun pala mga kalingap si Samantha, At very good na. Yan, masaya kami. Kuya ka sa kasabos. Yan nila sa sotog. Iyain yung dati ay. Si si Jan, baka makapagsalita na to si Jan. Makasalita na. Si Jan. Nakadalawa na pati, Uy! Meron pa diyang mga Tawag dito ni Kuya Alvin. Kain tayo ng smoot. Yung kalingap at nakakatuwa po kasi si Samantha. Kumbaga, hindi na siya mahiyain. Hindi ka na mahiyain, Yan, very good na po si Samantha. Parang miracle ba na pinagpe-pray natin, napapagsabihan din ng magulang. Ganda po dito, may mga na. Yan po. Yan mga kalingap at ito po yung update kila Samantha, kila nanay. Pugi din ako? Tapos itong isa, doon, Oo. Pugi din doon. Kasi Abo! Mababa ka na dyan! Yan po at Samantha, na kami. Wala, balik pa yan? Oo, lagi naman nabisita. Binibisita kami lagi dito. Dito? Happy po yung mga bata.
Sama mo si si Alvin ha. Kurap ha. Mapasok na pala ito sa Samantha. Alvin No? ka pa rin Alvin ito. Kailan ang pasok mo? Sa July po. Sa July. Oh, sige, galingan mo sa school. Lagi magpipray. Papray ka din namin. Ayan, si Jan, ano na kami. Bye-bye. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood po ng pagkungumusta natin kila Samantha. At sobrang masaya po sa pakiramdam kasi parang natawawala na yung hiyaban ni Samantha. Marunong na siyang sumagot sa mga tanong natin. At sobrang blessed po ako ngayon kasi may improvements po kay Samantha. Akala natin walang nangyayari pero pag pinagpipray po natin, ayun po, nagkakaroon ng pagbabago. Maraming salamat po ulit sa inyo. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, sama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat